Continuous vlog. Morning mga show. Ngayon, lutuin natin. Ano ito? Yung i-bake natin ay food for the cats. Samahan niyo po ako na may 1,000 mmR, may 99% win rate. Paano magluto na? Food for the cats. Step ano na ito? Step 6. Balik tayo sa step ano yan. Okay, so third step na tayo agad ha. Third step na tayo kay half cup nitong glucose. Wow, very sticky. Oh no. Ito 1 half cup. Dito mo lang, stay mo lang dito para hindi mo Ano? dito mo siya ilagay na. This is a syrup. Weird na video, third step na. Okay. Eh, say hi to the bed, you. No? Bakit no? Na? Ano ito? Yes, nawala lang ako. Nawala. That's for baby, yeah. Are you baby? Baking powder and No, wala man teaspoon dito. Cool spoon man. Ante. Ito, 1 teaspoon. Teaspoon. Okay, good. Ano yan lang? Ano yan? 1 teaspoon baking. Ayan na baking powder, guys. Soda yan. Soda. Guys. Baking soda, guys. 1 teaspoon. Ayun, oh. Baking soda. Tapos, easy. What a baking tricks. So, nag-prepare na tayo ng ilang cups ganito? 2 cups ng, ano to? Flour. Ito, alam ko to. Guys, Brown sugar. di alam kung anong binablog eh. Dark brown sugar. Ano, ilan to? 3? 3/4 cup. 3/4 cups. Ayan ngayon, guys. Next, ano yung sunod? Ako na dito. Grabe, easy naman to. Ay, ito. Baking powder. Ayan. So, mahirap mag-ano, no? Okay na yan. Then, so much. Guys. You know? Next, ano sunod? Okay. Keep your area clean. Ayan. Let's move on to the dried mangoes. Paano ito i-chop? So, always question. Slice. Always question talaga, guys, kung paano mag-chop, paano gawin lahat, para hindi kayo mapalpak. Diba? Hindi na buhay. Talagang, try ko magbunting na isang kamay lang, isang tier here. You know? Tingnan siya, sir. Dried mangoes. Nawin nyo. Paano ito? Ubusin ito lahat? Okay. Next. Anong gawin ito? I-chop ng maliit. Ano kaliit? So, nagugas talaga ako ng kamay. Okay lang yung kamay ko. Yung ano talaga? Yung kaliit? Ganyan daw kaliit, guys. Okay. So, yan guys. Chop natin yan. Uy. Kita yung mga talent ko, ang skills ko sa chopping ba? Kung matago. Ayaw ko talagang discover ako ng mga cooking agency. Ano yung cooking show? Kita mo yan? Kita mo na, sir! Yung mga side quest natin dito. Saan ito ilagay? Ito ilagay.
Sample for the guys. Ayun, mag-roast din pala tayo ng peanuts. Kasi naubusan Ayun. tayo na. Naubusan kami ng ano. Yan, naubusan kami. Lagay po tayo ng Lagay mo yung sugar. butter. Ayun na, butter. Yan, di ba? Ako ang nag-ano. Next, sugar. Ikaw may ano. No! Ay, hindi. Spatula. Spatula. So, na-discover ang skills ko nito, ha? Next, ano sunod? Mix mo. Mix. Ganda talaga yung mag-cooking show ka. Tapos may nagaturo sa'yo. May nagaturo sa'yo kung paano magluto. Tinuturuan mo ang tao. Pero, yun, may nagaturo din sa'yo kung paano. Ano tawag din? Ano tawag din yun? Tutor. Para hindi lang ako nag-iisa. Madami tayo. Next, ano sunod? Hindi. Dapat i-combine mo. Okay, combine until mixed. Ito. Mix until combine. Yan. Gusto ko tayo mga ganito yung parang ano para kung ano ng simil. Sir! May mga experience ako nito kasi ano ko dati sa manufacturing nagagawa kami ng mga yan. Tapos ang expert ko lang ng mga cups measurement Ganun mo yun. yan ito ang ganyan yan okay prop time dalawang ko ito yung dream ano ko guys yung vlog ko Loloto. Oh. Yan may mas camera. Filmmaker. Guys, slow motion. Wala na po. So ito, i-mix until combine na naman tayo guys. Kaya pala, ang ating ginaluto ito, kailangan. Kuha tayo ng bowl. I-mix ko na lahat ng dry. Pinang. Flour. Flour, ito. Nabuhos ng flour. Sunod. Baking powder. Ito. Ito na yung baking powder. Tapos yung dry ingredients. Kailangan lang pa itapos ikaw. Sige, cut ko muna. Guys, na-mix na whisk na siya. Ibuhos na natin dito sa ating dry wet mixture. Sige. Next, i-whisk pa rin. Itong spatula na gamitin. Okay, halo natin to. Halo-halo. So, may technique maghalo. Ano yung tawag dyan? Folding technique. Yan. Yan ang folding technique. So, scrape down. Put up. Scrape down. Ano daw? Sige daw, ikaw daw kayo. Describe mo yan. Ano yung ginagawa mo? Mix. Mix. Mix until Fully combined. wala nang flour na makita. Okay. So, ikaw na? Ako na. Be. Galing na. So, ako pa rin yung nagtatrabaho. So, gina-demonstrate ng baby sa akin kung paano mag-mix. Yan. Demonstrate. O, diba? Demonstrate mo sa akin. So, ano yan? Scrape. Ano po? Yay! Ito ang scrape po. Kahirap-hirap na pala mag-video na ano. Shoutouts sa mga nag-video na ganito. Grabe, kahirap pala ito, no? Yan. Balik na tayo mamaya. Ang itsura niya, guys. Kung mag-ano na. Ano ba? Ano ito?
Ayan na siya. Yan naman. Napakadali magkain. Napakahirap magluto. Ayan na. Grabe yung na-test talaga mga skills ko nito ba? Ano na to? Ano daw? Scripts. Ayan, may background tayo ng nasa mga gwapa. Ano may flower pa? Sige. Yan na po. Minsan natatanggal po. Ganyan talaga yan. Kapit lang. Ayun. Ako na? Okay, ako na. If ever matanggal ganyan siya, guys, kabit nyo lang ulit. Kasi hindi nagtatapos doon lang ang buhay. Dapat continuous pa rin tayo, guys. Ayan. Balik tayo mamaya. Yung mga technique natin, balik. So after ilang minutes ng mixing, ito na po, sir! Ano sunod? Lagyan natin siya doon, guys. Ipat natin siya. Ay, mga nagawa pa lang kanina. Ay, oo. At kanina nagawa pala ako ng mga ganito. Ito ginawa ko? Oatmeal cookies, di ba? Masarap yan, guys. Oh, grabe masarap. Tasty. Ano yan? Anong naman ito? Raisins. Oats. Siyempre, oats. May oatmeal ko. Hershey's chocolate. Ayun, ako nagluto niyan, guys. Shout out sa dudes. Oh, Country Park. Ang sunod na gawin is transfer. Ako na transfer. Ikaw? Again guys, mag-transfer. Kung hindi ka marunong, hanap ko ng expert na marunong mag-transfer. Kasi importante yan sila. Mga expert marunong mag-transfer. Diba? Yan, ganyan talaga yung May buhay. flower pa lang ga, oh. So, i-cut mo natin yung video. Ayan na. Okay naman siguro yan. Hindi ko makita ang flour kasi. Bigat. So, ayan. Saan daw ang flour? Yung perfect naman ang ating ano, guys, pag-mix. Tama kung paano ako mag-mix. So, habang ginaano ko pa yung pinapasok ko dyan, kita natin yung mga aso. Ayun ang mga anak ni wow, ganito sa akin, guys. So, currently, guys, pinapantay po natin na ang mga sa tawag yan? Tray. So, ito, may hawak pa ako dito, kaya pantayin din dito. Yan po, guys. Yan, ito na video, no? Maraming guys, lagyan natin sa oven. Okay. Oh, yun na. Tama na. Temperature nito? 150 degrees Celsius. 150 degrees Celsius. Ilang minutes? 150 degrees Celsius. 30 minutes po. So, hintayin natin 30 minutes to, guys. Check natin, guys, kung okay na ating okay. Tanda pa ito ng ang gayman. Uy, paano ito? Pura? Ha? Hindi na ko na Okay na, oh. Ano malaman? Wow. Wala nang hangin. Malaman natin.
Wala ng butter. Malaman natin kung luto na if wala ng butter. So as you can see, wala ng butter. So pwede natin kunin. Yun na naman. So ito na guys. Food for the gods. Thank you for welcoming. Thank you for... So, ito na. Ito na ang final product natin. Success naman na. Ayos. Pasok doon. Bye-bye.